Kain po. No? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawang! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng spaghetti at saka fried chicken po. Ala Jollibee style po. Yung drinks po natin, hindi ko green tea po, lemon green tea. Tapos may sausawan po tayo sa fried chicken. Pero before tayo mag-start, i-bless muna natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po nga dito po sa premiere, sa mga celeb viewers, kain po. Ay, sakto. Kain po. Sarap. Five parts. 5 parts, no?
Galit si Maggy. Yung fried chicken po natin, yung lagyan po natin ng chili powder, kaya spicy po. Parang Jollibee Chicken Joy. Mm. Nagagalit. Mm.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa mga suporta nyo. Tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansol Channel, Nanay Madselen. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana at saka April It's ASMR. Sa Hibigating Team po, Sisi Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, pakilike at subscribe po. Trisha Vlog po, pakilike at subscribe po. Big TV po, pakilike at subscribe din po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike at subscribe po. Mag-discusin po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo pag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.